Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng barkada ng pinsan ko na itago na lang natin sa pangalang Molly. Taong 1989, Taft, Samar. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nasa sekundarya itong si Molly. Binatilyo pa siya noon, kaya wala siyang gaanong iniisip sa kanilang bahay. Medyo may kaya din kasi ang pamilya ni Molly, kaya nasusunod ang mga luho nito. Itong si Molly ay merong isang kaibigang napakalapit sa kanya. Mula nung nag-aral siya, ito na talaga ang palagi niyang kasama hanggang sa tumungtong sila ng sekundarya. Dahil sa medyo matapobre ang pamilya ni Molly, ay napagpasyahan ng magkaibigan na hindi na lang ipagsabi sa kani-kanilang pamilya ang kanilang pagiging malapit sa isa't isa. Kung di nyo kasi naitatanong, itong kaibigan ni Molly ay napabilang sa isang pamilyang kilala sa kanila. Hindi dahil sa mga mabubuti nitong ginagawa, bagkusay sa mga gawain nitong hindi kaaya-aya. Mga mamamatay tao kasi ang mga tiyuhin nitong kaibigan ni Molly na si Andro. Pero hindi yun nagiging hadlang sa kanilang pagkakaibigan. Minsan na itong naaktuhan nila Molly na nag-aayos ng kanilang mga armas sa mismong bahay nila Andro. Di naman sila nito pinapansin. Gawa ng masyado pa silang bata upang maintindihan ang pinaggagawa ng mga tiyuhin ni Andro. Sumapit ang buwan ng Agosto at naging maayos naman ang pag-aaral nila Molly. Palagi silang magkasama ni Andro dahil sa iisa lang ang kanilang pinapasukan. Doon na din sila kumakain sa paaralan sa kadahilanang medyo malayo-layo sa paaralang yon ang kani-kanilang tahanan. Ang palaging kinakainan nila Andro at Molly kapag tanghali ay sa taas ng puno ng mangga. Kitang-kita mo sa lugar na yon ang napakalawak na talahiban dahil sa walang nakaharang na mga puno dito. Matapos nilang kumain, ay siya namang paghanap nila ng mga bayabas sa paligid. Sumapit ang alauna ng hapon, balik na naman sila sa pag-aaral. Habang sila ay nag-aaral, ay merong napansin si Molly kakaiba sa kanyang guro. Ang nasipat kasi ni Molly sa kanyang guro noong mga oras na yon ay ang abnormal na pamumutla ng katawan nito. Nang makita siyang nakatingin sa kanyang guro, ay bigla siya nitong tinawag upang sagutan ang isang tanong na isinulat nito sa pisara. Paglapit ni Molly, ay biglang bumungad sa kanya ang napakasangsang na amoy. "May naamoy ka bang hindi kaaya-aya, Molly?" Tanong ng guro nito nang makita siyang nagtatakip ng ilong. "Wala naman po. Nag-iisip lang ho ako ng isasagot sa tanong na to." Palusot naman ni Molly. Matapos niya itong masagutan, ay agad niya namang ipinagsabi sa kanyang kaibigan ang napansin niya sa kanilang guro. Habang ito ay nagtuturo sa kanilang klase, ay maigi nila itong pinagmasdan upang malaman pa ang mga kakaibang ikinikilos nito. Sa pagsipat nila sa kanilang guro, ay bigla silang binalot ng takot sa kanilang buong katawan. Bukod sa namumutla na ang mga balat nito, ay nakita din nila Molly ang abnormal na paggalaw ng leeg nito. Animoy mababali na ang leeg ng kanilang guro dahil sa abnormal nitong pagyuko. Pagsapit ng hapon, napagdesisyonan ng magkaibigan na sundan ang kanilang guro.
Molly, hindi ba kahapon maayos naman si Ginang Barbara? Bakit ngayon parang kakaiba ang kinikilos niya? Nagtatakang tanong ni Andro sa kanyang kaibigan. Dahil sa mga narinig ni Molly, ay biglang bumalik sa kanyang isipan ang masayang muka ng kanilang guro kahapon. Halos hindi niya mawari kung ano ang nangyari dito dahil sa biglaan nitong pagbabago. Dahan-dahan nilang sinundan ng kanilang guro hanggang sa mapansin nilang lumihis na ng dinaraanan nito. Gulat na gulat si Molly at si Andro dahil sa alam nilang hindi yun ang daan patungo sa bahay ng kanilang guro. Kahit nababahala na sila para sa kanilang kaligtasan, ay pinili pa rin nilang sundan ito upang malaman kung saan ito pupunta. Sumapit ang 6:00 ng hapon at doon na nga narating ng kanilang guro ang isang bahay na malapit na sa isang kagubatan. Nasa bukana na yon ng kagubatan, kaya labis talaga ang pagtataka nila Molly kung ano ang gagawin ng kanilang guro sa lugar na yon. Nananatiling nakahiga sila sa mga nagsisitaasang damo upang hindi sila nito mapansin. Paglapit ng kanilang guro sa pinto ng bahay, ay laking gulat na lamang ng dalawang magkaibigan nang biglang tinanggal ng kanilang guro ang balat nito sa ulo. Tuklap lahat ng balat ng guro nila at kasabay nito ay ang pagsipat nila Molly sa isang lalaki. Animoy ang balat ng kanilang guro noong mga oras na yon ay nagsilbing kasuotan para sa lalaki. Di nila mawari kung ano ang pakay nito sa kanilang paaralan. Matapos yan ay siyang pag-amoy ng lalaking yon sa hangin. Biglang umikot ang paningin nito sa paligid at dahan-dahang pumasok sa loob ng bahay. Ang balat naman ng kanilang guro ay hawak-hawak nito sa kanyang mga braso. Dahil sa mga nasilayan nila, ay halos mahimatay na sa takot si Andro. Maging si Molly ay namumutla na rin dahil sa nararamdaman nitong takot sa buong katawan. Hindi na din makapagsalita ang dalawang magkaibigan dahil sa labis nilang pagkabahala na maaaring masipat sila ng lalaking kanilang nakita. Kahit napakarami ng mga lamok na kumakagat sa kanilang mga braso, ay hindi pa rin nila ito iniinda dahil sa naghihintay sila ng tamang pagkakataon upang makaalis sa lugar na yon. Molly, gumapang na kaya tayo papalayo dito? Hindi tayo niyan mapapansin. Magtiwala ka lang. Bulong ni Andro. Pero, paano pag nahuli tayo? Andro, huwag ka na munang gumalaw. Sagot naman ni Molly. Nang akmang nagpupumilit na si Androng gumapang, ay siya namang paglabas ng lalaki. Nang masipat ito nila Andro sa pintuan ng bahay, ay doon nila nasilayan ang kakaibang nilalang na noon lang nila nakita sa kanilang buong buhay. Paglalarawan ni Molly sa nilalang na kanilang nasilayan, ay meron itong mahahabang pakpak na gawa sa balat ng tao at nagsisiitiman ang mga ngipin nito. Nanlilisik din ang mga mata ng lalaking yon habang unti-unting tumutulo ang dugo nito sa kanyang mga mata. Kulukulubot na din ang balat ng lalaki na tila ba hindi yun angkop para sa kanyang edad. Nagsisihabaan rin ang mga balahibo nito sa paa at meron itong mga paang maraming nagsisilitawang ugat. Mahahaba din ang kuko ng nilalang na yun at meron itong mahabang dila.
Kaya naman kitang-kita ito ng dalawang magkaibigan dahil sa liwanag ng buwan. Halos abuti na kasi sila ng 7:00 ng gabi dahil sa paghihintay nilang lumabas ang lalaki. Kasabay ng paglipad ng lalaking yon ay ang paglabas naman ng isang malaking ahas na kalahating tao sa mismong bahay nito. Pagtingin nila Andro at Molly sa nilalang na yon, ay bigla silang napahiyaw na siyang naging sanhi upang mapansin sila ng mga nilalang na kanilang nakita. Biglang napatigil ang aswang na nakalipad na upang hanapin ang kanilang kinaroroonan. Dahil sa hindi inaasahang pangyayari, ay wala nang nagawa ang dalawa kung hindi ang tumakbo patungo sa loob ng kagubatan. Mas pinili nilang magtago doon, gawa ng maraming punong magiging harang sa aswang na lumilipad. Pagpasok ng dalawa sa gubat, ay agad nilang ibinaon ang kanilang sarili sa lupa upang magkubli. Nasa ilalim sila ng patay na puno ayon kay Molly. Kahit nakakubli na ang dalawa sa ilalim ng lupa, ay ramdam pa rin nila ang mga paglakad ng mga nilalang. Sumapit ang umaga, at awa naman ng Diyos, hindi nahanap ng mga nilalang ang magkaibigan. Pagdating nila Molly sa bahay ni Andro, ay doon nila ipinagsabi kung bakit nabigo silang makauwi ng gabi. Nang marinig ito ng mga tiyuhi ni Andro, ay labis-labis na lamang ang galit na naramdaman ng mga ito. Agad nilang kinuha ang kanilang mga armas at pinaglilinisan na tila ba meron silang digmaang pupuntahan. Saan ang bahay ng mga demonyo? Sabihin niyo at maturuan namin ng leksyon. Mga demonyong yan? Ikaw pa talaga ang kinana? Hindi ba nila kami kilala? Galit na wika ng kapatid ng ama ni Andro. Tiyo Aloy, hindi po yun mga ordinaryong nilalang. Baka hindi yung masugatan ng mga dala ninyong armas. Sagot naman ni Andro. Dahil sa nagtatalo pa ang mga tiyuhi ni Andro, ay pinili na lamang nitong ihatid pa uwi si Molly. Nang akmang ihahatid niya na ito, ay sinabi ni Molly sasama din siya sa bahay ng lalaki mamayang gabi. Di naman nababahala si Molly para sa kanyang pamilya dahil sa alam niyang mahal na mahal siya ng mga ito. Pagdating ni Molly sa kanilang tahanan, ay agad naman itong ipinagsabi sa kanyang mga magulang ang mga nangyari. Dahil sa pag-aalala ng mga ito, ay nagpumilit ang mga ito na wag nang pasamahin pa ang kanilang anak pabalik sa lugar na yon. Doon din ipinagkwento ng mga magulang ni Molly ang sabi-sabi sa kanilang bayan tungkol sa isang nilalang na merong pakpak at alagang ahas. Molly, huwag kang mag-alala dahil ililipat na kita ng paaralan kinabukasan. Mas mabuting malayo ka mag-aral kaysa mapahamak naman ang buhay mo dito. Wika ng ama ni Molly. Sumapit ang gabi at napagpasyahan na ni Molly pumuslit sa kanilang bahay. Wala na siyang magagawa kung hindi gawin ito dahil sa hindi siya pinayagan ng kanyang mga magulang. Ayaw niya ding si Andro lang ang sumama sa mga tiyuhin nito dahil sa masyadong mapanganib ang kanilang pupuntahan. Sa isip-isip ni Molly noong mga oras na yon, ay mas mabuting mamatay kasama ang kanyang matalik na kaibigan kesa mabuhay sa karawagan. Pagdating niya sa bahay, nadatnan niyang paalis na sila Andro at ang mga tiyuhi nito. Andro! Sama ko! Sigaw ni Molly habang tumatakbo.
Nang marinig naman ito ni Andro ay agad naman itong tumigil sa paglalakad upang hintayin ang kanyang kaibigan. Di rin naman umimik ang mga tiyuhin ni Andro na para bang walang pagpuputol sa pagsama ni Molly. Habang sila ay naglalakad, doon na ikwento ni Andro ang ginawa ng kanyang mga tiyuhin. Ayon kay Andro, kumonsulta muna sila sa isang albularyo kung ano ang tamang gawin upang magape ang mga ganoong uri ng nilalang. Ayon sa albularyo na, kailangan lang nilang kargahan ng dasal ang mga bala ng kanilang armas at patakan yon ng langis na merong tubig alat. Dahil sa hindi naman alam ng mga tiyuhin ni Andro ang usal para sa kanilang mga gamit, yung albularyo na lamang ang gumawa. Nang papalapit na sila sa sinasabing bahay ng dalawa, ay naging alerto na ang mga ito sa paligid. Dahan-dahan na nilang kinasa ang kanilang mga armas bilang paghahanda. Nang makita nila ang kubong sinasabi nila Molly, ay agad naman nilang pinagkubli ang dalawang bata. Nais nilang itago na lang muna ang mga ito upang hindi madamay sa magaganap na engkwentro. Andro, dito lang kayo ha. Kahit na anong mangyari, wag na wag kayong aalis dito. Nawala na ang ama mo, kaya hindi na namin matatanggap kung meron pang masamang mangyari sa'yo. Iniingatan ka namin, Andro, at pinapalaki upang maging isang mabuting tao. Kahit kami ay merong masasamang loob, ay meron pa din kaming kabutihan. Hayaan mong parusahan namin ang nagtangka sa buhay mo. Wika ng isa sa mga tiyuhin niya. Matapos siya nitong pagsabihan, ay agad din naman sila nitong nilisan. Paglapit ng mga ito sa harap ng kubo, ay agad nitong pinaputukan ang kubong yon hanggang sa naputol na ang isang haligi nito. Nang matapos makapagpaputok ng mga tiyuhin ni Andro, ay siya namang pag-angil ng mga nilalang na nasa loob ng kubo. Dahan-dahang nagsilabasa ng mga ito habang nagpupunas ng sugat na kanilang natamo. Magandang gabi sa inyo. Napakahusay naman ang ginawa ninyong pagkatok. Muntik ko nang ikamatay. Bungad na wika ng lalaki. Habang nagsasalita ang lalaking yon, ay siya namang pag-usli ng pakpak nito. Nang akmang papalipad na ito sa ere, ay hindi nito napansin ang isang napakalaking lambat na inihagis ng dalawang tiyuhin ni Andro. Sa dulo ng lambat na yon ay merong mga malalaking pilak na siyang nagpabigat dito. Nang mahuli na nila ang lalaking yon, ay bigla namang sumugod ang ahas na kalahating tao. Nang makita ito ng tiyuhin ni Andro ay agad naman itong pinaulanan ng bala habang papalapit ito sa kanila. Paglapit ng ahas na yon ay siya namang pagkawala ng buhay nito. Halos kasi maligo na sa tingga ang katawan ng ahas dahil sa dami ng balang pinakawala ng mga tiyuhin ni Andro. Matapos nilang mapatay ang ahas, ay siya namang pagsigaw ng lalaking kanilang nahuli. Paglapit ng isang tiyuhin ni Andro, ay siya namang paghawak ng lalaki sa kamay nito. Walang sabi-sabi ay agad binunot ng aswang na yon ang kamay nito. Nagsisisigaw na ang tiyuhin ni Andro dahil sa pagkaputol ng kanyang kaliwang kamay. Dahil sa galit ng mga ito, ay agad naman nila itong pinatay nang hindi na kinakausap. Nang mapatay na nila ang aswang na yon, ay agad naman itong pinagtatataga ng mga tiyuhin ni Andro. Sila Molly naman ay nanatili sa damuhan
habang ginagawa ang pagtataga sa aswang na yon. Nang maputol na ang lahat ng parte ng katawan nito, ay siya namang pagbuhos dito ng langis upang sunugin. Hinintay nila Andro na matupok ang mga parte ng katawan ng aswang na yon bago umalis sa mismong lugar. Sinunog din nila ang kubo upang hindi na pamahayan ng iba pang nilalang. Matapos nilang gawin ang lahat ng yon, ay bigla namang bumalik na ang ito sa kanilang tahanan upang gamutin ang sugatang tiyuhin ni Andro. Pinili na lang muna ni Molly na wag na lang umuwi dahil alam niya sa kanyang sarili na tulog na ang kanyang mga magulang. Mang To, paano niyo ho nalaman ang pangontra sa mga nilalang na yon? Yung lambat ho, papaanong hindi na kayang buhati ng aswang? Nagtatakang tanong dito ni Molly. Ganito kasi yan, Molly. Ang lambat na inihagis ng kapatid ko ay punong-puno ng dasal ng albularyo. Ang mga pilak na nakapalibot sa lambat na yon ay merong mga simbolong nagkukulong sa lakas ng mga aswang na mahuhuli nito. Wala na kaming takot, Molly, na makipaglaban sa mga ganitong nilalang dahil sa marami na kaming nakaengkwentrong ganito. Maniwala ka, Molly. Kulang na kulang pa ang nakita mo ngayong gabi sa aming mga karanasan. Wika ng isang tiyuhin ni Andro. Dahil sa mga narinig ni Molly, ay mas lalo pang lumakas ang pagtibok ng kanyang puso. Animoy sa simpleng salita lang ng tiyuhin ni Andro, ay labis-labis na ang kilabot na kanyang naramdaman. Pagdating nila sa bahay ni Andro, ay agad din namang pinalapatan ng paunang lunas ang sugatang tiyuhin nito. Sumapit ang umaga at agad namang umuwi si Molly sa kanilang tahanan. Nadatnan niyang merong kausap na isang tanod ang kanyang ama dahil sa pinapahanap siya nito. Paglapit niya dito ay agad naman siya nitong pinalo at pinaligo. Matapos yan ay nag-empake ang kanyang mga magulang upang dalhin siya sa kanilang kamag-anak na nakatira sa kalapit na bayan. Magmula noong lumipat doon sila Molly, ay hindi niya na muling nasilayan ang kanyang matalik na kaibigan. Doon na din niya nabalitaang nawawala na ang kanilang guro na alam niyang matagal na itong namatay. Ayon kay Molly, na magmula nang maganap ang mga pangyayaring yon, ay nagdulot ito sa kanya ng labis na takot sa dilim. Kahit sa pagsilay sa isang matandang lalaki ay natatakot na ito. Hindi niya rin alam kung ano ang dahilan. Pinili na din niyang huwag ipagsabi ang kanyang mga naranasan noong mga panahong nakatira pa ito sa kanyang mga magulang. Hanggang ngayong pangkasalukuyang panahon, ay bitbit pa rin ni Molly ang takot ng kahapon nung minsan niyang nasaksihan ng mga kriminal kontra aswang. Okay, opinyon ko sa kwento. Sayang lang hindi nagtagal si Molly dun sa lugar nila kasi kung pakikinggan nyo na maigi yung kwento, ang sabi ng tiyuhin ni Andro, hindi lang daw yun. Ibig sabihin, may mas matindi pa silang karanasan kontra sa aswang. Sayang lang, hindi na ikwento ng mga tiyuhin ni Andro kay Molly yung naranasan nilang yon. Pero ang galing lang. Kasi meron silang backup na kaibigan na albularyo o manggagamot para malaman nila yung pangontra sa ganong klase ng nilalang. Hindi ko lang masabi kung manananggal ba yun, tsaka yung ahas na kalahating tao na nakatira sa bahay. Hindi ko masabi kung engkanto ba yun o isang uri din ng aswang. Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.